Alright boys, we will be installing these axles today at yung ating conversion harness. Yeah! Bali ito yung axle na gagamitin natin. So yun nga, insane shop siya. So alright boys, let's try to install it now. Alright. Ayan guys, tapos na siya. Ilalagyan na rin natin itong itong conversion harness natin. So nilabas ko yung yung fan switch niya. Yung fan switch ang nilabas ko kasi papunta dun sa may radiator yung yung fan switch. So the rest dito sa loob. Tsaka itong para sa oxygen sensor, lalabas din natin to. Baba ko lang tong camera guys, medyo nahirapan ako pag isang kamay lang. Alright. Quick update of what we did last night. So we did install the conversion harness already. So kung makikita nyo guys, so nandito siya. Yan. So bali ito yung dito sa may tower natin guys. Ito yung isang plug. Then ito yung sa may DLC. Yan. So naiwaring na rin siya. So meron siyang there's 3 wires to top dito sa may original na DLC connector. Yung makita. So yan guys. At so nga pala itong upuan natin. So bali na-mount na rin. Yan. Sorry for the mess boys. Dumi. Punta tayo sa kabila. Mas madali doon. Alright boys. It's kinda shit show here. As you can see the wirings. There's too many wirings right now. But we'll get everything fixed. But anyway,
this is what we did last night. There's a tab wires that needs to be tapped. Dito sa may A plug natin. Yan. So gumamit tayo ng scotch lock. Itong mga pula. And then I have one wiring na empty yung slot ng A30 natin. So bali hindi ko na lang siya nilagay. So this is our ELD. Canadian version kasi itong sasakyan natin, so we don't have one. Alright. And then meron na rin tayong immobilizer from RS6, so we don't have to buy the bypass immobilizer. And then itong ECU natin, meron tayong mga wiring na nilagay para sa fuel pump natin. And then mga ground. Bali ayusin ko po to guys. It's kind of shit show right now, but I gotta fix it. I'm not even done yet. So all the wirings are done. So ayusin na lang natin. Bali itataas natin. Let's say itong fuse box lalagay natin dito sa taas. And then itong mga wirings niya, so itataas natin ganyan. Then we have to secure it with the zip tie. And then ito yung oxygen sensor natin. Yan. Yung diagram natin lagi namin para i-tap yung immobilizer natin. Alright. And then ito naman yung sa may conversion harness natin. Alright. And then meron tayong package na dumating, so I'm so excited to open that one. Hopefully that's our fuel rail kasi matagal ko nang hinihintay. Sana nga nandito na. Alright boys, so ito yung package natin na dumating. Yeah! So buksan lang natin. So yan nga boys. Yan. Alright. Yung mga lines natin. Oh, kasama na rin pala yung ang bracket ng radiator natin guys. Yan. Ang K-tune. Nice. Ito yung fuel gauge natin. Yan. At ito yung fuel pressure regulator natin. Nice. Another fuel line. Then alright, meron tayong tools. Oops, meron din tayong fuel filter. Alright. Hardwares, fittings. Dito yung fuel rail natin. Yan guys. Meron tayong yung mga fittings, fuel line, filter, wrench nya, fuel rail, yung radiator bracket natin nandito na rin, fuel pressure regulator. Yan siya boys. Delete plug ng map sensor doon sa may RBC manifold, and then itong fuel gauge natin. Alright. So siguro ang gagawin natin today guys ay ikakabit ko itong bracket ng radiator natin. Ang gagamitin nating radiator guys ay stock lang ng from RS6. So bali boys, ito yung mga butas na gagamitin natin para sa mga brackets natin sa ating radiator. Makita.
the radiator installed. Ayan. So, wala pa tayong radiator fan. So, in-order pa natin yon. So, darating pa this coming Tuesday. Hopefully. And, siguro ang lalagyan natin susunod, we are going to install the intake manifold. The RBC manifold from Edgen SI. So, yun ang gagamitin nga natin. Mamaya or bukas, bibigay na ni Kong kasi kinat na nga niya para sa akin. So, salamat ulit Kong. Tinutulungan mo ako. So, yan lang boys. Comment, subscribe. Salamat.